Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman lain. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Inagaroten drugyan, dito yung pakasalitaan ng taibasa, yung pakasalitaan ni Noel, sa gudayan di surat, kunanan to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong naming, taiyawid ko ni Marla dito'y balay manong ididaydi nga malem ken rabii iti Friday nas daong nga rod ni nanang tada kadua das mo pasahero nga di mo pa naitulog barok itagano iso na iyawid ko dito balay ni Marla ni nanang ko naka-uniforme ka man, anang uniforme na, balasan ko. Yung baga naman ng name, kabutad da editi third year college ni Marla. Agkas kasera manong name, katagawid ko mga lugarda, tara malim nga ron ti Friday. Imbes ko mga itulot ko iso naman ng name, terminal, ti jeep, nga agawid iji ilida, inyawid ko matin dito. Wan manong name at dan ni makatawan nga relasyon mi kini Marla. Agkas kasera, ket tapos basa iti college manong idinto ta siya ket may sakla nga tricycle driver. Kang kanayon kong pasahero isuna ginggana nga nagbalinin nga siya ti mapan mga laking kuwana di pagkasaraan na sa ko itulod iti eskwela. Amok tumetan di oras mapangkunto alaen sa kunto itulod. At ang digiti kundaway manon name no kasta nga malpasan di klase na iti malem mapangkualain kadagpaspaser kami iti beach resort. Ay gangin daton ko panagayat ko ken kuan na ket kalpasan ti 3 nga bulan inaklon nan ti panagayat ko. Naminduaman ten nga napangkam nagboy iti sine manong. Nga ti nagboy mi ti sine di mi maawatan dadya istorya nga buyboyaan mi tasang kami met nga buyboya. Sa bali met brami manong. Ay nga napanunot kong iawid so na dito'y balay. Di na ako makayat sumurot ngam kunak. Awantot mapasamak ka na ta. Basta umiyang kan tulad di balay. Itulad kan tumala masapa. Agawid kan tunubigatin sa di iliyo di balayo. Kunak mga na imanugot mo. Gabutawan ti arwaten na manonemi. Siyempre pinabuludan dati ading ko nga balasitang agkadakkel da. Pati underwear manonemi nga saan na unay ususaret. Pinabuludan na pa. Katimulong manunemi ni Marla iti kusina impakita na mit nga muna tagluto amuna ti amin inya sa dagnan ti bagina kininanang kasta man tanig duwa ka kamsat ko wan aging gadem tengen ni tatang manong medyo nakainom ni tatang ay nagidasar kayo na nakarangan tayon tang Noel ala kumusta ti panagpasadam nakapasada akti napintas nga balasang. So inyawid ko tatang. Iso ni Marla. Marla ni tatang ko. Kumusta kayo tata? Walang malano ang agaw mo. Iso mo lang at dagayam na barong nga rupa nga napintas. Ito ka balay. Ay Noel. Manutaw mo ka din barok? 23 tang. Oo. Kalkalengan namat ka na mga asawa ka. At ayupay na, hanggang patagpasbasa iso na ti college, third year college na. Labi nga rin ganyawin mo dito yung balay. Agbasbasa gayam. Tatang, ang namatakita so, niyawid ko nga kaida kiso na. Well, imposible, bagnasim mo kaida na marok. Ay, bakit? Bakit ka lang ang bakit dito? Hanak pa ya bakit? Si Kamot Simeon. Alang nga, Cynthia. Nakurang na inom ko.
Ika man pala gumatang ta. Nayunak man nato inom kustong na daytan. Ay man, kakaisuna nga dito isang pa dito nauna nga nakta nga manugang tanto. Nga napintas, taga ano nga balasang ko. Nagpatispansara kini Alma, Marla ko nakko mamanong na yung pasensyahan kini tatang no kasta mandanuman kin managsao. Pagpadakin tatang ko ang moment tatang ko tuminom. Kinuna naman. Iminom ni tatang manunemi kadi di mangguduan na ti may sabute dinagdag ni nanang tapnog sasango kami nga mga hinda uluan ni nanang ti ababa kararag kalpasan na nangan kami ipapalay mo balasan ko pag nanagan yung nana kabata narigrigat pwede ka sa saad mi just ya when kasi doon nga rin nga makapagbasa ka kung nang marigrigat kayo Ije pagkaskasaraak na nakita kabagyak, bale kaslam katulong dak, nga isudat mang papabasa kanya. Kasla. Nasiyat man ta, ikalikago mo ti graduar mo. Kahit balasan ko lumampay nyawid na ka dito balad at anak me, hami nga kanunungan. Ang ko mga rumbeng. Iso nga, Lili, nanang, na kayo kinimanang mga marla, iti agkasilad, ha? Unang, sigawet Noel, nanang, hanggang mapantumiptipon iti sileda. Agkasilab kayo mat ka ni John. Dududwa ti sila dito nga to. Dito kami karitatang yun dito baba. Unang, problema. Kapaya kasla ngir-ngirsi ka. Loko. Di mo sayangin na nakaspagarigan ta. Masikugam ni Marla kat saan nga makapagturpos. Di sayang. Kahit nung kasawa kayo nga din na oras, tricycle driver ka. Kahit ni Marla, anat pagsapulan na. Taghibalay Wala tatasensuyo Ngayon tinulagak manong name tikabsat ko nga ni Dili. Allah, madi sinungot ti kay Dak. Ni John, kaya nagkabsat kayo man. Unayin ka, magisilid ka na tatanggin nanan. Kaya nung magisilid ka nakwada sa lusudan na to, kaping nga daak. Alam, tandaan ka din Tabalo mo nubigat. Tabasa yung nubigat kat Sabado. Kintun Lunes. Na yun ang pangarod Beto yun Sige. Ha? Makamukha. Kastawan to. Alam sayang na't panagadal ni Ate Marla. Katapay. Nagkada kami, nagsikukan. Namuta. Imo na pahilangan nakisilid manong name ni Lili kang kuwana. Ngayon kas nagtulagan mi Juan, hindi makaturo kayo ni Marla, irimuaren ni Lili, kitsanan, hana nga inlak siyempre, diri daw kat nakastreka. Kalpasan na inayat ko, tinagid tayo ti abay ni Marla, po. Kadigdigos na itakin nagbanglo, di buok na. Kang kanayo na kamabitbitin no ka manong nemi nagbuya kam ti sine. Sos. Pero may, gasta una iti panang amal ko karigin bibig na, panang apros ko ti barukong na, igamakpayin nga, ay ayaman iti baba manong nemi kurang na laing nga. Awalat gundaway mi. Kang kanayon ko magbagay ko nang ag-check-in kami ng dinamat kaya. Kanita, ada na mismo rito nagtibalay mi. Arara ko pe ko ni Sona. Ag-agkakon na kitiliks na. Ay ayaman ko naman ang naimi na kiniman sana si Tibaro kong hindi makaring. Ala? Noel? Noel, no. Noel saan? Sa kayat? Si Gamet. Grabe ka sa nakastrek ka. Rimor ni Lili. Siyak ba't si mong bulatan ngayon, May? Naging ba't atibili ni nanang mo? Sige, nadi mo kayat. Saan ka malapilitan? Rumor ka nga ruta na.
kahit datalatan na, oray no, umot mapasamak, oray, kahit datalang mapasamak, hindi mo kahit ka talaga. Nagplastara ka nagiddawan, nung nahimingi nagplaster met. Nakalikod. Ngem kawilik manong palpalikod hak. Sa ako ikarkarawa manong nahimingi isa luksok, tinakulap ko iti barukong sa barukong nasa ko, pirit-piritin. Noel, naku, kasanong oras nga makaturo ka? Allah, Noel, paturo kalatan na. Basta ayabik na ito eh. Kahit kung agkan, pidit mo, makikiyak dita. Noel, anak ko. Sa alang iti barukong namanong iti payan babae. Sa nagsik ko, tinakulap ko iti panti namanong nemi kat ni. Kut-kut akong ti nabudong kalidaan. Sa ko kinarawa manong nemi sinapul ti singin nga perlas kat pinirit-pirit ko. Noel, ubingak pa eh. Estudyante ang pailang. Mida ito eh. Isardeng mo na itan akit ni. Ala, baka umanugot ako ni. Sumango kami na. Sumango ka. Kapag sango naman ang nemi din ang malak digit lips na. Amo naman tanamalsen digit agek ko kuha naman ang nemi aging kang inakat kontibado na. Inikat ko maten ti batok manong nemi agraman ti short ken brief ko. Sa ako inikat maten ti short na ken ti panty na manong nemi kadagbatpata kamin nga lamo-lamo. Noel, Allah, di mo kayat. Di saan? Kastilatang. Nakalabos tang akin inarakot. Barukong ken barokang. Pusong ken pusong. Allah. Ang serbi ng awang arod mo kastilatang. Kaya't mo madlaing. Gusto din nagtubay-bay, i-withdraw to. Anong i-withdraw? Ada muna, da-experience na. Mangmangig ko lang istorya, nagitipadak ng estudyante. Nagitipadak ng babae ko, nako. Kachin na ba yun? Una akong pipahandas ko. Nasikit ka nun, dida mo. Mapagbiit lang dito ng sakit. Sige. Ganun talaga humanugot ka na. Oh, I love you, Marla. Noel, di na ito baybayawan. Baybayan, Noel. Oh, di ba rokong mo? Noel. Oh, Noel. Nagmarisen rosas, nagbaris rosas manong name nga silid, kanday di nga rabi. Nakabigbig sa ti aso ka na reng-eng manong name ni Marla. Dahil di adda, ti ulok, idi nagbaitan, dagi di saka na, lupo na manong name, kasta ori ti panagpangato, pababa, ti patong na. Buwain manong name, ito yan, manong nga napasamak, tisang kumapay na rumbing mapasamak. Monolat tawen, manong name ni Marla, kanti tawen pumet nga 23. Dito yan, manong name, nga pinisang ko ti talon, ti langit, ni Marla. Nagaray nga nasaktan man, itidaha mo, ngayon iti agangay manong. Isupayan manong name, iti kayat na aking ngato, isupayan manong name, iti kayat na ngagbayo. Kasla di ka mabanog manong name takalpasanti mo na, nga manakarik na mi tinesang sangayan, ngarik na ti panagkinayat kat mi. Uwan manong, adumaten na kita mabuy-buyak nga posisyon kat napangkumaten tinulan. Arig na kat saan kami nga nakaturog, bono naturog day ti nga rabi. Iso nga ti kabigatan naman nun name aslak lamayang angin. Uray suna, langanat na puyat. Namigat kami manong name kabalsan na intulod ko ni Suna. Iti terminal ti jeep nga gawid iti ilid.
Intuloy ko met, unang indrugik met, manong name itinagpasada. Nakaragragsakak, tapos sa gawisiwa. No kasta mapanag iti paggalaan mi kadag iti pasahero, kadag paparada ak nga gore iti pasahero. Agsagsagawisiwa. Oh! Napagustuhan kan sakit di Anuel. Ha? Kasta labasit. Aba ito napasadamon? Ana? Ato napasadamon? Busit pa eh. Pengar kisla ka la. Nangabak ti loto. Unong weteng. Kung amin eh. Inyawid ko dati. Girlfriend ko tinabi. Ha? Dati estudyante. Dati tultulod mo na ka. Kin kasunsudwet. Opo ko nalapsat ha. Inyawid mo? Inyawid ko pare. Nagpat-pat kami ko na. So kaslak lamay ang angin eh. Oray na virgin. Po pare. Virgin na virgin. Kana kayo may masiga. Itinaramanan na. Alang-ala. Pare. Makiasawa ka nga din na orasan. Sa pinardim ti masakbayan din estudyante. No masiko ka. Paparan na ko ma. Di mo ikasar. Peranta kagasawa pare. Kaya masiko wag ang ngay. Kaya tagahan mo saan. Nung di na kahit na paragreg. Di aga nakabalasan. Basta tisungbat ko manong name takaslasaan nakpahilang nga seryoso. Bingak pa ko na. Hanggang ba't nga nga kung control manong name kad idi tamalpasan tilasem idi kina third year college na. Imbaga na kanya. Noel. Masikugak. Sikug ka. No masikug ka di kabilitan nga isarating mo tagbasa. Masalangin nga tawin. Sayang. Sikawit kami. Abay kami yung palubos mo. Diyak ka di ba't iba kaking ka nga aramitin tikastukin ka siya. Mabaling ko oran na aramitin nagbalin matlata. Darapay lang neta. Adam amok nga bakit nga muna tagkikrik. Ha? Hawin. Adam ang isura kanyang sa danuri at tayan datang bakit. Ano usam lang Timapan nga agpa-ablon. Happy ko mga parigreg ko. Ano kaya? Diyan pangarad na kasagana nga may kasarkan ka. Sa mesa, doon sa mga parigreg data, sa mo may tulad ipa nagbasam sayang talong at tawain. Ag-awit ak sa Jabalayo. Si Kamet. Aman. Yung tsak pa nakasagana. Kung nagpala ipatpatag ka, yung sampay lang ka panawin. Basta iawit ko Jabalayo. Padasan. Tanumamwakan na ka dyan. Hanap na kawawid. Pahala ka. Makalawas ngagpaiso manong name ni Marlay Jabalay ngam sana ka nagawaawid. Bapanak iti umyan manong name iti may sakadag iti pada ka tricycle driver. Magpagaandak mo. Pare, takrot. Ti saan nga mangsangot ti responsibilidad mo. Di naman tuming kahit ko. Para greg na. Kadakdakil gawa pasul ti amin. Basta sana kang gawawin. Bahala ka. Makalawas lang manong. Iri, tamapanak manin manong nimi aksiim ito si Dagtibalay. Nadamag ko manong nimi anagawid kaya mo. Isumot na ito panagawid ko. Kaya yung tanak nanang manong nimi itang sumang ba tawanan ni Marla? Ano ito klase mga lalaki, ha? Susapo. Hindi naman kahit iba'y surot. Ano nga ba'y suro? Hindi na ka din yung baga ka na kayo? Baga na nga kahit mo kano nga maragreg. Nagloko kan. Paragreg mo, tiyapo kami kinitatang mo. Nanang met, tiyanak pinakasagang agasawa. Kahit saan nyo ko mga inaramid, ano di ka pa ilang nakasagang agasawa? Nakadumot dito, tagparagreg. Apo. Tika adong dakas ng tao dito lubong, ipadampay lang tabagem. Tapos pumadampay lang dahil matamarla. Susapo ya, yakit din anak ko ya. Mga
Masunutam ti kasto, kat baka no kang kalayon lahat nga pumutot ka. Agbaling kan sama tayo na playboy loko. Yan mo, doyat, di ada. Nga, hindi nagbabawi kan to. Iti kasto ka raramidem. No sunutam pa iti kasto ka raramidem, ha? Noel, dati taglagay pa. Agbabawi kan to. Dimteng ti ba naglulukat ti klase manon nemi na pangko sisiimen, tantan na awan, subsubaybayan, no adda ni Marla, no nag-enroll mo saan. Saan man ka nag-enroll man? Na parang nagsalud-sud ti kasera. Ni Marla ko no? Ay saan nang ituloy pala tagbasa? Abi nga minana, ay dakban mo. Nagsubli ko ma dito kalpasan ti summer, kat napan nag-enroll, inikan mi ko matpag-enroll na. Di ba nagsubsublin? May sala ko mga tawin. Awan na. Ununubya miso na. Hana na. Pagliba ka bita, loko. Talaga mo ito noon. Kahit nangasawan man na may nagliba ka, ti umuna ang babae nga nasikuga. Wine. Nalpas na din nga semestre, manong nemi, ket deta, intuloy ko tinagpasada, aging kakadimteng, ti may kadua nga babae, ti biyag ko. Paseherok manin manong nemi. Wine. At tagila ko na manong nemi, nga napan iti tiyandaan. Tinulungak ba't nga nagikarga, nga nagidisaag, nga nagitilako naman. Bagyo vegetable man. Apay, awid mo, natin lakop. Ato pas tumit ijibalay. Kat no, ato ti display men jay. Ibay ko dito tiyandaan. Kat ngamin lakay mo, di ka patulo. Apay lang aktad asawa na. Una tati ad asawa na, nga babae kat nagagat. Apay, kung nabalasang ka lang anak ko marumbeng agagayat. Ano sabihin na kung magagagat ka? At ang boyfriend mo siguro. Marumbeng nga rin, tagasapsapo lang. Wow, manong nemi, naka-first basak. Naka-first move. No, kaya't mo agad kakanain ko may sunduin. Na itulod ka rin tiyandaan. No, ano't oras pa nagawid mo di balayo. Manipod tiyandaan, di umekalan. Arkila? Binulan na nagbayan? Haan? Libre. Oh? Kaya peso? Good one. Nagsaganak mo, nagserbikin ka. No kayat mo, arkilem di logang ko, no sa rin tricycle ko. Mapantag isursur, kada tagila ko, mabalik madlat ta. Nagpeso? Ang bayad na. Awa na. Libre. Basta lagi di duwatan to, tiyagbingan iti ganansya. Ano? Katuan, kaslang partner ta. Partnership. Kaslang talaga sawa. Oh, kapag kumasawain ako, di ka pinag-aram. Di o may kapasyaran di malayo, to may ka-armen. Nakalakla ka man nun nemi nga madlaw, nga damat pa nagkursunada ti babae. Pasukak lang ka na iti balikas kat mailibot. Maiyusok, no tebang, anat pa nagana mo, maitiwang. Kas natin napasamak manong na may hatid sundo, kas itinaramit ko idi kaniya Marla. Kas tamat manong na may itinaramit ko kaniya Ani. Ikiga manong na may na iti may sagun daway kat ang ko nakita dito tiyandaan, dinamag ko manong na medyo kaabay na. Sino? Ni Aida, ay pangawan. Ay masakit ka na oh. Kasta? Yung mata kakmantin manong na yung kada kita prutas. Kaya napangkuin sa rungkar kayong kuwana. Okay, ninanang na manong na yung tinang ilukat tiri daw. Ay, isak ni Noel na. Ito yung paglugluganan ni Ani nga tricycle. Malasing ka makilasing ko tricycle mo. O may kumasarong karan ni Ani, masakit ka no. Alala, sumre ka.
Ani, rumor ka ba lang anak ko kada sa ngailim? Baka no, hana ka ba lang tirumar? Kata na nga tiket mo sa munita. Sumurek ka ijasilad na. Tapos no, maitad ko na gito yung prutas na. Langarot man, kata da pa manak. Sika man palangarot, bang bantay kang kuhan. O, man gamin da giti kaabsat na, itatang na, kita damat ngarot importante ka na panan na. Makamukart kang kuhan na. Laing itad da kita prutas ka, para kang kuhan na, barbareng manusika. Itibang bisita kang kuhan na nga, pakalaingan. Wow, nagpinta sa gundaway ko, nagkuhanong. Imanawan, di ba ka? So, pag ito nang irekaptiri daw, asa ko nagtara na pan-inlock po na. Sakso mo rek manong naimi ti siled. Nga ayan ni Ani. Maturog sa. Nagbudod ito yan na. O, mat-electric pan. Mat-electric pan. Pinangandar ko electric pan manong naimi. Isot na kariingan na. Tanapuyo-puyan ti rupa na. Nanang, apay nga, pinagandar yun, electric, bakit malamina? Ha? Noel? Kumusta ka? Ha? Ito pong deta. Ay na, electric pan. Malamina. Apay kami na malaming ka. Hindi nga ro, tibagbagi. Sige, hindi ba ko? Abang nga nga kumkumot ka na malaming ka. Iso nga nga kumutak na malamina. Kasi nung pinakisangong kanya ka kumkumot ka. Bungahong ka pa lang nga tayo kisang ka na kahit mo. Dito sang kiss. Laman, nakapapait na pa nagramang ko. Nakapapait na pa nagramang ko eh. Bimangon manong. Sa akong nyukisan. Sa akong sinubuhan. Noel, nakamuam. Tsaka abay mo. Gyaman na ka. Awan sa bali mang sasarong karking ka. Awan sino ka ma? Diyo boyfriend mo. Baka mo na akong boyfriend ko. Murto mo ka din. Inaunak ng sikahan. Manong atawan. Talong atawan, di ba? 27 mo. Yung mga madlaw. Virgin ka ba eh? Nagbustos ko. Kaya na tayo pinadaan ti boyfriend. Happy ngamin 27 mo hanggang nakadaan ti boyfriend. Wala. Kung saan nagpayaso buwan na. Hanggang napaitan. Napait lata. Panagraman ko. Baka dito kahit mga ramanan. Ay na. Tagay ti bibig ko. Ay! Loko ka. Nagbara ti bibig mo. Saan ako itong kurikura? Gurka, ada mo ko ang pumuspusan tap namado ti kurikor mo. Kasano ko ma? Urayan na. Kasano ko makikita nga raramidin na nang kada kami nawang anak na. Kinunak ba nung name kat apanak ti kusina, inagkamak ti termos at danum, pangko ti palanggan at tinimnuka, nangalak ti nadalos nga, nagsukayat labakarak. Simbre ka ko ni ti sined. Maka, banyusan ka. Ha? Wood. Kasi babag, paaga daw tiga, kurikor. Yung peso, iso na lang tamasapol nga katamdibadong. Una, tabanyusan ka nga ron. Itiropam. Umayat. Titingad mo. Tibarukong mo. Karagay katanda na tubato mo. Ang malamay na kasunay ka. Uy, madamdama. Napudot na tilabakara. Ay, so tumangikat itilamin mo. Kan mga daw tibaram. Allah. Noel. Nakita mo, kaya mo kumakait mo magasan o saan? Kahit mo may bagan? Kahit ko Mamarano ko man sa bali makakita ka na ta. Ala, sa bulang nga basta nakita, naprusam pa yun.
Ngam nagmayat. Manual daw ang astoyen. Duangal daw di dual daw nga sangka nagdigos. Una, digusan ka ita. Babayin ka datoy. Dalusang ka. Tibukot mo. Dito'y pababa. Katun Katantan na pantim. Short mo. Tapad jamam. Ala. Noel. Joklay ito gusto. Pero ramidam tikas tikit aumat pa relasyon da. Nikit aklo na kami na. I love you. I love you too. Uwed manong nemi pinunasak isuna. Iti labakara nga na itibnok iti medyo napudot nga danom sa ko pinagkalan manong nemi ti rupa na, ti tenged na, ti barukong na, ti boksit na, ti bokot na, ti takyag na, ti salupo na, iti pay mismo manong nemi nga kuana. Allah, Noel, nagmayat nga peso. O na bang arangkan? Inutitayan ti pagyan ti badong tao. Sukata? Padamdaman ton. Isang anak lang di badong. Andi wirmeo. Dita ni, ditoy. Short ko data, t-shirt ko. Ay ta. Lamot to yan na tayo badok. Madamdaman ka to ng badong. Ha? Imbas ko mga ibadwan nak, kaguyos ka met. Di mo kayat, alabaran nak met. Ha? Inikat ko manong name iti t-shirt ko sa ko insarunungin baban ti pantalong ko. Yan ti, ala! Ganapa si kalat mayat nga nakabold. Agboltak mata. Ngim, alang ti sumarunong nga. Ay kitag kay data. Ituloy ko ti mangagas ken ka. Napudot, nabara ka pa lang. Isong injeksyonan ka. Injeksyonan nga. Dito ito pag-injeksyon ko ken ka. Ika, ma'am? Lugo ka. Itaak pala makaigamit na ito eh. Kaya batam nga roda na, paigam mo sampay bat. Kukwak na ito yun. Napanamot ng pinagkapagkalan manong name. Siyempre, namala ko nagitilips na pagpagkalan na lang tamano. Nga dapat nga pinarugso na tirik na loko ka. Pagkapagkalam latat ka, kirab-kirabag matiman sanas mo. Oh, Noel. Noel. Oh, Noel. Manong name gabuta, nabanog siguro nga pagkalapagkal. Iso na mismo tinang iturong iti ruwangan ti kuweba, ti armas ko manong name. Nagplastarak man ka na yung baga. Are you ready? Nagbara nga sumrek. Apo, aray. Nabarbara pa yun, dinanon na. Agurigor ita, dinaba. Nagsakit doon. Aray ko. Gagangay at virgin ka. Oh, ala ka. 27 taon mo, itakala makaraman. Oh, no. 23 taon ko, 23, 27. Inaw na kang hindi siya. Nagmayat. O nga ron, Noel. Oh, Noel. Oh, Noel. Agpadpada man o naming alindoyosan kami itiling iti nga pa naggubal mi. Ta tumayok isuna kit simabat matirik na. Naulit pa manong nemi kit isumatin manong itirim mabaw unam. Nga kastaon iti laman nakalundos mi tiling et kasla di mi amot yung manong. Iti may kadwa gundaw nga pa nakaitayok mi manong nemi supalayang di pa nagpinunas mi. Oh. Nalaing kan? Oo, matang gurigor ko. Kalpasan nga nagling etaktas taunay. Naglagay kagayam, Dr. Noel. Nagbalaing dati injection mo. Ngawala. Baka naman si Kukan nakit baybayan na ka. Saan ka itong baybayan? Talaga? Uy,
Sige nga ron pa'y. Ha? Anak pa'y una nga nalaingan. So ituloy mo ti mangagas kanya. Ha? Oh, Noel. Agsakit ak tumanen. Tao may naktumanen bisita. May kadwa nga babae manong nemi ni Ani itibiyag ko. Ngay di baga na nga masikog manong nemi sa anak matang nagpakpakita keng kuwana. Tamok manong nemi nga uray bagak nga regregan na din ang tumatlakayat atong palen. Bagtasang ko yung bagbagat ti balay mi. Ha, tanong yung bagak kumabaka. Tulad din ni Marla yung sangpat na di bagina. Kinuwari nga ta sumangpat manong nemi. No saan ko sangpatan o maramid na. Likliklikak idin manong nemi ti lugar nga makakita ak keng kuhanan no kastag pasada. No da itulod ko tandaan manong nemi mapanak karagitay pangipadasag ak ti pasahero nga jak makita kandidak makita dagiti adda ti tandaan. May katlo nga babae ti biyag ko manong name ni Susan. Agtawa nag-idin 25 manong. Kit ko na kanyak natatang kaninanang. Ay, Noel, tang. Kumusta? Di pa nag-urnong mo ba raw? Di urnong ko Tano dumawat ni nanang kaya magdedak man. Di kat makmaksayan no ka. Una ta, masapol ka lumatigit kakapsat ko. Kung sawa na di ka pa nakasagana ng masawa ya. Kalkalay nga na 25 pa nag-asawa ba raw? Nadamutan bukod mo nga tricycle. Mabiyag mo ti pamilya. Nagro na makaasawa ka tayo. Trabaho na napintas. Nagbaling kan sabat na playboy loko. Tatang doha palat nubiyak ka. Nanubiyak. Adala ito may katlon. Siguro na ito may katlo, lukas kaso lang, agmanugang kay ton. Ni Susan manong name may isang sales lady, kas tamat man ng tinapasamak, hatid sundo. Sundo hatid. Kadadari kiti kong daway manong name nga rumwarte alas 6. Yung bes nga itulod ko jabalay da manong name pang kami ti beach. Uy, Noel. Allah. Sabi nga, sa pulindak di kita naganakanyak, numala daw kang gawid. Di tawagam ida, at bagang di ka pala makaawit tada, ito daram nga party. Naglakad agpambar. Itulod kan to no, alas 10. Alas 10? One. Dito palang beach, dito nga mga rabi. Ano serbi na ko mga rutbat nga ni, gimata ti arak para kadata. Loko ka, ada balak mo alak. Ano nga balak? Siyempre, no, daalak, may balak. Laglagay pa mo, no, di mo kaya't awan maramid ko. Nakamin tirantam. Kahit ko ang sumbatan na kon. Amama nga pa, kanaram kang ka. Huy, ako pa, duwang bulan. Karoon pa nag-amuta. Hatid sundo lang astan eh. Sa tinukumati pagtungpalan na, no, saan tangag nobyo. Akalo na ako na. Amo kumantikin na playboy mo. May kamanuwa kang babae, tibiyag mo. Well, saan kulit baga na demono na awan kami. Apay. Basta. Bakasikan. Nakasagana akong nga gasawa. Adun turnong ko. Katsika. Awan ornong ko. Sige, uminom tayo. Napilit kong iminom manong. E di nabartekan ko ng isupayan ti muna nga guyos. Uy! Susan! O na, binartek na, kalbasan na, di mo ta aramiden. Agor ka. Sa lunsudak pa lang, virgin ka, wano saan. Ang dapadas ko. Ang problema, mga marigatan. Maka nalaling, MC ka. Ha? Inrogim, Noel. Ket siya ko di mga ituloy. Manong name nalaing nagpaiso ni Susan ko na. Iso nga mismo manong name tinangruman sa kanya. Iti tengged ko, iti barukong ko, manong name kasta una iti. Naglaing, ama, iso palat nangaramit kanyak tikas ti manong name a klase ti romansa.
nagmahit pa ng kagat-kagat na, na, nisupe manong nemi ti imos, imo na nga simak mo. Naman din pinulutan manong nemi, ti longganisa, morton mo no, hotdog ko. Namunan takas taon iti panang galgal na manong nemi, panang kinikinit na, uy. Oh, ibang-iba ka, Susan. Susan. Ay nga, manong nemi, agpatpada kami nga lamo-lamo, kat na ibalingling-nan. Mangan kamit ko na namanong kat kastaon, iti kinadaroy na manong, kastaon, aroyo, apo. Sa bali na ito nga, Susan, edin sarak ko ti dilak manong nemi, sumrek talagang asaan nga virgin. Nagmayat nga sa ramsamin manong nemi, nagmayat nga sa napsapin manong nemi. Oma, numuna tagasog ko na, no, Noel, Noel, napala ko, Noel, Ore lang namin doang imbaga nga mapanak manin ko na, Uy, kad ka po talagang kakaasik lamang terik na. Uwan, binaligaw ko ti Jarmi, wano posisyon mi, manong nemi, agbadbadan nga king ngato dagiti ulo mi. Siyak met manong nemi, tinang romansa keng kuwana, kinarap-kirap ko met ti baro kong sa ko inulit manong nemi, akinan, agpangatog pababa, lakagat ngato ti paton, ko na. Saka po siguro manong nemi, di pa nakabartek na kanagpadpada kami nga dainom. Spirit ti arak nga dadangan ng dagdag kada kami. Tapno aramidan mitag papas. Kaslasang nga mabannog ti loko. Alamanan ko na, nasak mamit ko na, alapay, susapot. Masansan idin manong nemi, kangasat mabasamak kada kami kinisusan. Aging ka, kakastin namak. Imbaga namat manen nga masikog suna. May katlo nga mabahay manong nemi, may katlo nga nasikukat. Ngayon kasalanda pa nagduwa-duwak. Sana kasigurado manong nemi no kukwak. Gabatasan nga nga virgin nga tinagikwak. Diyak man nga kang kanayon nga masipsiputan ni Suna. Hamad kanayon manong nemi nga mapangkusundo ni Suna. Tas isot mang ibagbaga manong nemi, hanak to may alain di kastoy, aldaw. Kastoy laing umay mo may nakalain. Anya ti kapuna. Ada siguro manong nemi sa bali nga magsunsundo keng kuana. Masigo ka. Di masigo ka. Mabi ka sa tsoom. Hindi ipas ngayon mo. Di na ikasar. Hanak pa nakasagana, Susan. Stuck kita kami lalaki. Dapat sigurado na siyak. Ano nga? Siya sa kadilang lalaki biyak mo. Tadakabit pa sa bali at damong mo sa bali. Sigalat baka mo. Noel, sikat kahit ko manging kasar kanya. O, magitam. Tikat at sa bali kapag pilyam. Masigurado nga si ka. I'm sorry, Susan. I'm sorry. Diyak pa ing kasar, dagiti duwa nga virgin nga tinagikwak, si kakid din nga saan ko nga sigurado nung kukwak na ita. Manipod man idin manong nemi linikli ka kisuna. Talo nga babae manong nemi na sikugak ng jak sure no putot ko di may kadlo. Nga nasikugak manong. Intuloy ko lang manong nemi ito nagkolekta ng nagbaling nga naatap kanyak dagiti babae. Ne, kapag nga ta. Amamuda ka, Noel. Gagangin lang dito ti lalaki, saan nga seryoso iti. Ngamitan ka seryoso ako, anson niya. Aklo na ikasar ka. Ikasar mo ni lolang mo.
O matay, manubyak. Nagdagdagan da kung natatang hininanang na Nagraduaran manong na minililing adject. Iti college. At apay nubyo na. Kaya kaskaso na baka umuno na ng asawa. Ay, Noel. Na, tatang. Iti amok, iti kita. Playboy ka. Tatang man. Taltalo man lang ang babae ka. Iti talo nga putot. Nasa mo nga inkasalida. Di ka ka di pa nakasagana nga agasawa para. Baka unaan na ka ni Lili. Kasano nga rutang kita awa matin di bayat kanya. Ay po dahil takit ngamin kahit amuda ngamin tikin na playboy mo. Iso awanin ti pa nag-agtalik ka. Sumapul ka ti asawam, tagasawa kan. Undang, sumapulak. Nanayo ng petitawin ko manon nemi aging ga talaga ngay munon na nilili ang nag-asawa. Ket siminandan nga dagos iti bayaw ko nga ni Dani. Dadambukod ng walay. Baka dati bunso ket lumbaan na kapay nag-asawa. Hoy, dandani may ligsin, dan natawin mo iti kalendaryo. Manong nemi kaskas di nga umatad di mapasumpat ko. Nakalaklakla idi. Hatid sundo, hatid tundo. Awmat kami nanti pahatid sundo. No da pasukak nga digaan manong nemi liklikan dak mo. Ay, sap, Diyos ko ay. Niya da ito yan. Dus-dusadak sa mata ni Apo Diyos na kunak tinakim ko. Nakit ni. Nakasawa ti bunsok manong nemi ti bunsumi. Kat siya klayang ang tinabati sidog na tatang kaninanang 32 ang titawan ko. Ay, aglaklakay ka ni ti pantolon mo, Noel. Anang, mabalin ko. Matmayat ka niya ako. Mas dahaw ka, taltaluman lang nagbalin nga girlfriend ko. Matyan ti may kapat. Insarding mo ko mga aminin. Ay, di may katlo. Saan ko man kami nga sigurado nga putot ko na di baga na si Kugno. Tara di may katlo kat isot at saan nga virgin nga tinagkawak nang eh. Tada pa nagduwa-duwa. Di api ka di mo kahit asublian di muno na. Unti may kadwa. Masakak pa yung taida. Agad mo. Makanood da. Ni Marla manong nemi. Imbaga na hindi nga kabagyan natin nagkasaraan natin nagbalin hindi akatulong. Nabinsan manong nemi, pinadas ko't limabas sa diyay. Hindi nagsalut-sutak, hindi nga bakit manong nemi, tada nga mga asikaso ka naging masetas na. Nagsalut nga. Imbaga malim yun na. Kastamay na ba ya? Dilam si Marsarong ka rito ni Marla. Marla ko na. Buwan na. Hindi nagkasarad to. Hindi nagbasbasa. Kapag isuawad na. Imbeda si Marungar ka natin anak na. Anak? Ada anak na. Di awan. Siyempre, no, ada anak na. Ada asawa na. Nga nag-asawa. Ang asawa ta, nag-anak na rin nga balasang. Diyos ko. May kanak tinamnama. Mabaling ka din nga pasyarek ida, nana. Yung kinabag ko mapasyari, bintakat alal daw. Aday bagam ka takwada. Ito ko manana. Alam, mabit lang ka rata. Anot nagam mo? Noel, nana. Manong nemi madamdama pa'y malasing kon ni Marla. Nadakib-kibinin na nga lalaking obing manong nemi. Jack Mariro. Agtawan ti sang Apollo. 1:11. Noel? Hello, Marla. Tricycle driver ka pa lang? Noel? Sulat na mo pag sa pulak. Hi. Ano na ganda anak mo? Agkanagang kayo. Noel. Hi, Noel. Siyak man ni Noel. Tito Noel.
Tito? Abe, Tito. Anda masapol mo kini, Mami? Kumusta ako nga? Baka kayo ito ang merienda. Baka ka pinagmerienda. Aglugan kailan ti tricycle ko at tricycle at kanya. Mami, andan Kung baka agpa Jollibee, agpa Choki, agpa McDo. Wala, supawanan tayo. Mabilang ano, tagpakada. Aglugan naktalatan tito yung tricycle mo. Wala, no samlatan tricycle ko. Naglugan manong name kat kastaonin pa ng matmat ko keng kuwan. Noel, to kayo? Abay tito. Ni dading mo. Ako ang dading ko. Bagbaka karot kayo maming agsapol. Dinakayat nga dading mo. Musta ka nga na yung kagpalibre Gawa na. Hala nga libre na ko Iawit kayo pa ng jabalay. Dabalay mo? Awan. Family house. Balay tatatangkin nanang. At asawa na kita na kakabsat ko. Tsak lang taon nasawa na. Diyawid kayo kini mami. Nang pinas balayo, tito. Amet. Kagangi lang. Baka nang pinas ni balay mo. Ada balayo? Balay mo kini mami. Dada ni mami ni. Ibata mo tricycle mo. Tagkutse tayo. Ha? Dito to kutse. Amo tag-drive to four wheels? Amo ka. Tolbek. Alangan mo siya driver. Mamili ang arti parking ko na lang yung tricycle. Yung bes nga alat ko tagwa ko ti sang manong naming ng Noel. Labang ko nga manong naming pan. Ida nagparking albasan na napang kami ti may sa food chain. Wan manong naming to dulo madla to do ni Noel. So da pa yung kiting nga ginaat na panagorder. Kinitak tiwalat ko manong haunsa na itukot ko. Nakadudot in order da. Naglangamangan ni Noel, manong namin ito kayo. Tito, kimas, thank you Ni, ato bayadan na mami. Nakato inalam, ato pa take out Ikat na pa yung dalulo kini lola, kini auntie. Pasensya ka na, ato order ko. Okay lang. Yore na klaki din nga mo ba nag-withdraw? Anda ATM card ko to. Awang kas mo ita. Awan. Baam nga rin din mo nag-withdraw. Siya akong nagbayan. Ini tagpaka naman nung name ti anak na. Sa pulan na siya. Imabayak isuna keng kuha naman nung name kit ginamataktima na. Uy, bastos! Mala. Iba't namtimak. Mabaling ko ka din nga sulintan na kita nagkurangak ka. Kada kayo nga gina. Kada kabi nga gina, apay. Anak man nagkurkurangan. Putot ko ni Noel, di ba? Ay! Agpapaos. Kasano ko mga naputot mo kanya kit pinaragrag ko, bilid mo. Kaya ngingas ko ni Noel. Iso nga Noel, tinagan na. Anat, ipasurot mong apelyedo. Di apelyedo ka. Alangan mo't nga, ipasurot ko ti apelyedo ti lalaki nga sambat nga mang bigbig. Kahit kung nag-asawa. Taong pa asawa, mister. Taong pa asawa. Mamati ka kuma. Abay, hindi ka nag-asawa. Mano nga babae, ti si Marnokal pasang kanya. Dua, naputotam ida. Tsaka mo, baka pinaragrig na. Baka sikalat saan. Kasapulan ni Noel, ti ama. So nga, tanaw naman ko mga may karika kanyak. Mga opisina di bangko, oy. Nagbagay ka dito tricycle driver ka mga opisina di bangko. Abay nga di ka nag-asawa. Umana yung kanyak ni Noel.
Ngayon kasapulan ni Noel, tama. Di kasapulan na. Kasapulan ti asawa. Diyak kasapulan ti asawa. Saan ka na nga nagkayat pa? Ikaw ti pasakti patpatig mo, di ba? Noel. Nunas ka nga tubliang ka Carmen kataramidag. Nadisturbo ti ba nagsasarita may manunemi di edan na nagsublin ni Noel. Inamok manunemi sa dinong opisina kas iti dati mapangkururayan ni Suna. Umaykan. Hoy, kasano aglugan agtilugan mo tricycle ka dato kotsek. Ibang may iti tricycle. Umaykarot pa siya rin di balayo. Padagayang bukod dan nga balay manunemi. Nakaipatakderan ti balay. Pinasyar ko. Nang ito ko takmanong din naman namay ka magusto ni Noel. Tito Noel, to kayo. Tito, para kang ka. Thank you, Tito. Mabaling lang tanga, awagan ni Daddy. Awagan ka ni Daddy. Hoy, sinudsog mo ka din ni Mami, no sinod Daddy. Natay ka nun. Si Bibiaga. Ha? Siyak tipod nung nga Daddy. Mami! Ang bagisumit ko, may manong. Abay, puddo ka din nga ni Tito Noel kasi sa puddo nga dading ko? Hanga na kaon eh. Puddo ka di, Mami? Tali pagbagan nga na tobing. Gusto mo nagpepeso. Takayat mo ka din ang balingat na dadim ni Tito nga Noel? Kahit ko okay so na, approve. Ang arti problema. Nagbuenas ka? Ano nagbuenas? Saan kasi sinang tinaramid mo, Noel? Noon niya man titid mo kanya kapanusa na kasagana. Nga mga klud ka na kita panusa. Ure ka sa nakabayag na nga mga lukoy pa nga lukoy ko tariknam. Agad anos ka. Sige, agad anos ka. Ay may graduar manong name ni Noel Elementaria. Inaklon nakmate na. Kasi naon itaragsak ko manong name ni aklunan na kinawis ko iday sa balay. Tapos nirikas na kita balbaling amok kadatatang kanina. Nang, malasin nyo? Hey, Marla! Nana, kumusta kayo, tatang, nanang? Ay, ada NG nang tawag mo ka na kami. Kaya natin apo ko yo. Sut inaunang apo ko yo. Inaunang digit apo ko yo kada kita kakapsat ko. Agmano ka kada lolo kini lola manak. Ang manok man lolo, lola. Opo nagguwap. Kasti lang kami dubing kasi kaduwel. Manong nemi, nagkalisto nga pa nagpartin tatang ka. Iti manok, native nga manok, kalpasan na, linotomat ni nanang. Magustuhan ni Noel Jr. manong nemi, Noel Jr. kunak, pinabalbaliwak tinaganan. Noel, sa di apelyedo, sa di Jr. Nagkalesa kami manong nemi, kini Marla, ti first love ko, isumat lang tinagkatuluyan. Nasakmat manong nemi ti first love ni Marla. Nasagun kang kuha na manong nemi, di napulos pinanggap nga talaga nga rin nagregtisikog na. Tanagay-ayatan na kano, itataod ni Noel. Nagay-ayatan mi nga duha, iso na lang ta sa anak, hindi pa lang nga nakasagana. Kinamkad lang tigaasat ako na daw manong nemi destiny, isumit lagayam, ti kinatungpal ko manong nemi, ti first love ko. Ti muna nga babae, nga inayat ko, muna, anapututa. Ni ani manong nemi, awan, ti damag ko kayong kuwana, ngano pa'y makitkitak no kwa, kat salsalud-sudak dosin ayan nandi putot ko. Daya putot mo kanyak, kuna naman, damok manong nemi, agad baka pinarigrig na. E rin to tani Susan manong nemi, adan asawa na. Kahit isumadlanag ko na talagang sang siya, tama, sikog na. Yung kasarmat lang, taking putot kang kuwana, o nakaputot kang kuwana. At then, doang manong nemi nga kakabsat ni Junior, doang nga babae. Intultuloy na asawak, tinang umbisina, manong nemi, dito tasyak, intuloy ko ba tinagpasada, kaya nagpapasada. Nagpapasada ko nak, tanagbali ng opat, ti tricycle ko. Ngayon paspasadak, diri aduma.
Kaya damatan basit nga talyar ko manong nemi, tamok baten, nakasusurak mo ng mekaniko. Kaya dumapay nga mga asikaso karag iti makina. Nakasagana manong nemi, para iti pamataudan, iti maornong para ti masakbayan, iti taluan nakmi kini Marla. Dito nga ron manong nemi, iti pagkasarita, karagyaman naklaunay, iti anos mo nga nang ibasa, kaya sabi ko manong nemi, tadamat na ibatik nga adal, dikiti padak nga dimngag ka nagbuya, kada kiti padak nga dimngag ka nagbuya manong. Kas may sangamat nga naka-inpaset dito nga programa, iti pa nagbaling ko nga ama, nga dinaminsan, kat nagbutay nga anang sango, iti dayta nga responsibilidad. Ngem, gabutay sut nito ding manong nemi, nagbalinak nga roden anay bag, kansan nga managbaybaya, responsable nga asawa ka naman. Toy nga dagyaman nga pagayam mo, Noel. Thank you, Noel. Thank you pa nagsurat. Thank you mat kadagitay nakananos nga ng tonton. Tiwag nagtungpalan dati pagkasalitaan ni pagkayam nga Noel. Maraming salamat po kada kayo.